So yo, what's up mga kamaster? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kamaster. At so pupunta lang tayo ng bayan mga boss, no? At magra-rides lang tayo. So bago tayo magsimula sa ating vlog, shoutout po sa aking mga subscriber, sa mga sumusuporta po. Pasensya na po, medyo natagalan tayo mag-upload ulit dito sa ating YouTube, no? So yun mga kamaster, samahan niyo ko. Tara, let's go! So ayan mga boss, alis na tayo. Pupunta tayo ng bayan. So time check natin, 10:32 ng umaga. Subukan natin mga boss kung anong oras tayo makarating dun sa bayan. Ay, matangdag mga boss. Dahil rough road. Nagalaw yung cellphone natin mga idol. Ano? Rough road kasi dito. Uy, malaglag yung cellphone. Dandahan lang tayo mga boss. Uy, malaglag. Why good? Nalikot yung cellphone natin idol. Yun o. Dahan-dahan lang yung patakbo natin, baka malaglag. Bahala ka sa buhay mo. Pero yung pasahero, maliligo siguro mga yun. Maliligo sila ng dagat. Yan o. Hoy, huwag ka malaglag. So, simula kasi dito sa aming mga boss, rough road pa. Yan o. Yung simento dito hindi pa nakadugtong mga idol. So pagdating sa kabilang barangay, yan, meron na dadaanan. Uy, huwag ka malalaglag. At wala na tayong pang-vlog. Titigil lang tayo dito mga idol. Kakarga lang tayo ng gasolina dahil pagkaunti na lang yung gasolina natin mga boss. Isa lang.
naglalakad oh. Shout out la sister. Cellphone na yung gamit natin. Daming maliligo. Shout out. Pero shout out sa inyo mga boss. Simulan din nila. Ay, nakapagbuhos na pala sila dito mga boss, oh. Oh. Yoy, yoy, yoy. Sabi mo na shout out sila boss. Whoop.
Yun. Nandito na tayo sa pinakaparadahan namin. Ano? Kapag walang tinta mga boss, maluwag dito ang paradahan. Pero pagka linggo o pagka Huwebes, wala ka pa paradahan. So ayun mga idol, no. At dito na tayo sa pinakabahay namin, no. Nakarating tayo dito ano na 11 ng tanghali. Ayun, no? Alas 10 tayo kanina umalis doon. So ayun mga boss, at update ko na lang kayo mamaya at magpapagupit lang tayo. Medyo mahaba na yung book natin, no.